Well, sense of belonging, alam mo, pag Kapampangan ka alam mo, Pampanga State University, saan ka graduate? Pampanga State University. Parang pag sinabi mo yung Pampanga, you are a Kapampangan. You are a true-blooded Kapampangan. Sabi ko nga kanina, kung narinig mo yung speech ko, is not the name, di ba? Don Honorio Ventura State University. Kung saan tayo ngayon will remain as Don Honorio Ventura State University Campus. Pero nagpapasalamat ako kay Don Honorio Ventura sa kanyang tulong dito sa eskwelahan. We are not abandoning history, no? Or we are not abandoning the past. If we are eyeing for the future, one, if you are trying to forecast something beneficial for the future, no? Of course, we have to take back what happened in the past and what is happening at present, which would serve as basis in charting your destiny, in charting the future. We are doing this for the next generation as a leverage in amassing a huge budget coming from so that we can finance other programs and projects of the university, like for instance on curricular expansion, particularly the offering of medicine and other allied medical courses. No, these are the things that we have in mind to offer in the future, and nothing more. At ang lahat ng mga ito para sa mga kababayan natin, hindi lang sa Bacolor, kundi sa buong lalawigan ng Pampanga. Sa anim na taon, kaya naman po ako naging kaso, nalinis po ang web. Binabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernur, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating Governor. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at siguraduhin po namin na mayroon pong karang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga Kapampangan. Sa ngalan po ng bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa, tungo sa isang maunlad at masaganang Pampanga. Ipagpapatuloy lang natin at dadagdagan pa natin ang trabaho natin. Kasi nagtitiwala at naniniwala, malaki ang tiwala ng mga tao na kaya nga kanina sabi ko, 24/7, walang pahinga. Ang pinakapahinga lang ang kausapin niyong mga tao. Dahil wala nga kaming palengke, kaya dinadala pa namin sa Bataan at saka sa Bulacan at sa Makabebe, sa dami ng isda na nakukuha sa ilog at saka sa mga fish pan namin. Kaya ang gobyerno naman natin, willing siyang tulungan tayo. Maragula pa magbayo ng ini, kasi ring anak ini lang masunod daw buri. At saka bahalo daw, biyasa lo. Yung nikit po kong ini, dakal ng magaral. Dakal ng mayayari at saka dakal mga paso. Nikit na siguro may giyam lakaring liwa na dakal magar. Ngayon, ota talaga yung buriko. Lalo na ngayon, dakal libre ni Indabsu, in GCC. Kaya lang ngayon, ring elementary, high school, at tanang libre. E di, porsigihan tanam, naibiyata naman, tangaliwad ang pamangailangan, ring anak tamo. At lugod kay kayuhan. Pero nandun po may pagkanak puwet na balong tinsukan po. Thank you, Mr. Katakutan. Ngayon, kapasalamatan at lugod kay kayuhan po. Kapatid ko, kapatan, kapamilya, kakaluguran, kaya di po magobra.
munisipyo. Salamat kay Kayuhan. Masaya-masaya yung puso ko. Lalo na, kaka-celebrate ko pa mong 71 na pala po 71st po ma'am. Birthday cake po yung first gentleman. Anyang John kay cake po. Can you believe it? 71 na po nito. Higit 7 dekada na akong kabiye kinimiyato. Serving sa Swan. Maski marakal sa bisyo. Masakit, inobra na ng netong a public servant. Wala akong regrets. Hanggang minsan,
Sa belonging, alam mo, pagkapampangan ka alam mo, Pampanga State University, saan ka graduate? Pampanga State University. Parang pag sinabi mo yung Pampanga, you are a Kapampangan. You are a true-blooded Kapampangan. Sabi ko nga kanina, kung narinig mo yung speech ko, is not the name, di ba? Don Honorio Ventura State University. Kung saan tayo ngayon will remain as Don Honorio Ventura State University Campus. Pero nagpapasalamat ako kay Don Honorio Ventura sa kanyang tulong dito sa eskwelahan. We are not abandoning history, no? Or we are not abandoning the past. If we are eyeing for the future, one, if you are trying to forecast something beneficial for the future, no? Of course, we have to take back what happened in the past and what is happening at present, which would serve as basis in charting your destiny, in charting the future. We are doing this for the next generation as a leverage in amassing a huge budget coming from the national government so that we can finance other programs and projects of the university, like for instance on curricular expansion, particularly the offering of medicine and other allied medical courses. These are the things that we have in mind to offer in the future. And nothing more. At ang lahat ng mga ito para sa mga kababayan natin, hindi lang sa Bacolor, kundi sa buong lalawigan ng Pampanga. Sa anim na taon, kaya naman po ako naging cashier, maging malinis po ang web. Binabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernur, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating Gobernur. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kahandaan sa kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at pagpapatili ng kapayapaan. Sisiguraduhin po namin na mayroon pong karapatang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga Kapampangan. Sa ngalan po ng bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa tungo sa isang maunlad at masaganang Pampanga. Ipagpapatuloy lang natin at dadagdagan pa natin ang trabaho natin. Kasi nagtitiwala at naniniwala, malaki ang tiwala ng mga tao na kaya nga kanina sabi ko, 24/7, walang pahinga. Ang pinakapahinga lang ang kausapin yung mga tao. Dahil wala nga kaming palengke, kaya dinadala pa namin sa Bataan at saka sa Bulacan at sa Makabebe, sa dami ng isda na nakukuha sa ilog at saka sa mga fish pan namin. Kaya ang gobyerno naman natin, willing siyang tulungan tayo. Maragula pa magbayo ng ini, kasi rin anak ini lang masunod daw buri. At saka bahalo daw, biyasa lo. Yung nikit ko kung ini, dakal ng magaral, dakal ng mayayari, at saka dakal mga paso. Nikit na siguro, may giyam lakaring liwa na dakal magaral. Ngayon, ota talaga yung buri ko. Lalo na ngayon, dakal libre ni indabso, in GCC. Kaya lang ngayon, ring elementary, high school, at tanang libre. E di, porsigihan tanam, naibiyata naman, tangaliwad ang pamangailangan, ring anak tamo. At lugod kay kayuhan. Pero nandun po pagkanak puwet na balong ito. Thank you, Mr. Katakutan. Ngayon, kapasalamatan at lugod kay kayuhan po.
kabalengko, kapatan, kapamilya, kakaluguran, kaya di kumagobra ng munisipyo. Nakalata salamat kay kayunan. Masaya-masayayin puso ko. Lalo na, kaka-celebrate ko pa mong 71 na pala po 71st po ma'am. Birthday cake po first gentleman. Kanyang John kay cake po. Can you believe it? 71 na po nito. Higit 7 dekada na akong kabiye kinimiyado. And more than half of my life, I have been serving the Philippines. Noon, kasama ko si Ma'am sa Kongreso. Hindi ko akalain na magkakasama kami ni Ma'am sa Kongreso, nung Congresswoman ako. At ngayon, Congresswoman ulit si Ma'am. I have been serving sa SWAN. Maski marakal sakripisyo. Masakit, inobra na ng netong a public servant. Wala akong regrets. Hanggang minsan, yung graduation na ng anak ko, may kapunta. Hanggang sa piyana pang magna cum laude yung manuyot ko. Only gratitude. Uling metong karangalang pigtawalan niyo ko bilang kay kayong bilang kay kayong tindo. Dakala salamat po kay kayong. I am praying for more years to serve you. Iminabasa ng tungkano, may sipat ko, at din hanggang kaya ng magobra ating munisipyo. Pang ganito ay bili in servisyo, deserve the rin taga-sasmuan. Only the best service. Para bang ganito, aramdaman ko ang alagang ina, kalingan-lingan. Aliwa mo itang sasabihan ko, ngunit itang tunay lugod ay ba't in puso. Please allow me to be proud of our administration. During my first term, marakal tamo proyekto. Siya pa nakatamo ng kikatang congresswoman. Lagi ang makasupport kay katamo, kay Tiking Sasmuan. Kay kikatamong proyektong mabiyan kay katamo, kay kikatamong programa kapatupad. Hinggang ginagatamong awards bilang mayor. At bagya-bagya, makikilala yung Sasmuan, pinyayaliwang respeto, fisheries, arts, nature, tourism, at marakal po. Aliyo po, State of the Municipality Address neto, so may inya ito na po metong balo po namang ikit at akakitso impi pagkalantaman. Uling nungali, malamang, ko po makatalakad ngini, ingarapan niyo. And now, that I have another 3 years to serve Sasmaneños, you can only expect better services, better leadership, better governance, and better Sasmuan. Hindi po yung paligobran ko. Kaya very miyaliwang opisyalis ay nalaliw mo naman. Asahan niyo po ang timongin dayo, available ko po 24/7 para alagaan kayo bilang empleyado yun. Willing kong mag-overtime and go the extra mile bang agawa kong masalese ng kanakong obra. Isundo ko at panindigan ang pagiging working mayor of Sasmuan. Aliko mo luklok ang kakong opisina at mamirmang papeles. Ngunit lumakad at lumibot from Santo Tomas to Batangas to Bangkong Malapad. Personal kong lumibot sa Sasmuan. Bang ilapit ang serbisyo para ka rin kabalenta mo. Bang kanito, mangumusto at lawit nung nano yung problemang dapat solusyonan, at programang dapat ibigay, karing kabalenta mo dapat saupan. Anyali kayong kaya bekong, may yabot o miyalan, ay tabi na kayo at kayabing mag-obro para karing kabalenta mo. Ingagad ko, may sasambeto at may kakalugod mo
at sa South para Obra para Timbaden. Ikit yun naman ng mga nano ko hands-on as a mayor this time around. Ikit ang tama pa po ito. I guarantee you, hindi po masayang yung tiwala at support tayo in the next 3 years. I will do my best to make Sasmuan a better town for all Sasmuaneños. Today marks the first day of my second term. I take my oath ceremony. Tomorrow, ngayon, diretso tanaking obra. Ay batake ni mag-obrata na kay Kating SB. Kaya din aliwang opisyales na inalagyo. Ang returning Vice Mayor, BN Pastor Jun Tamayo, at 10 miyembro ng Sangguniang Bayan, Diana May Balas Gonzales, Angeles, Ana May Balas Angeles, Michael Angelo Lopez, RJ Manina, Joshua Agapito, Eddie Tamayo, Alan Laksa, Pablo Isip, and Roberto Alberto. Magtiwala no at mamasa din sa Sasmuaneños. Kayo, asopan at luburan nila. Amagobra kayo para manlad, Timbaden. Hininana kayong mandato. At pakisabi po kayo, misasametong tano at magobra tamang masalese. Bangka dito, elami pakarine, hanggang binoto kay katano. We owe it to them to do our jobs well and to go above beyond Sasmuan. Makanta muna mo rin po, Mama Pita ko po, karing kay katamong kabalen. Sana po, iparamdam niyo mo naman po kay kami, inlubodyo, kanako at karengke kaming opisyalis yun at kareng mga gobra king munisipyo. Gawin niyo naman po sana in part yun para bang ganito misulungan imbalen. At nung atin kayo nakakapit kareng gagawan ni naiipuri, agkatanda kayo po isabyan tamang masalese. Adapin po, communication is the key. Ali kami perfecto. And we might make some mistakes. Anya pagpasensya nyo kami at turuanan at sopan nyo kami mo naman is magkulang kami. Because being a good leader is also being a good follower. I started this speech with gratitude and I wanted to end it by thanking you again. Ma'am, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagtulong sa bayan ng Sasmuan. Mumula po, king ka na akong pamilya, king sakripisyo, king pamanintindi, arin po nga na ko, imanilin, at saka idondos po, at san. Mga puko at mga kapatid ko, thank you for sharing your mother with Sasmuan. Manilin, yung po anak ko, you once said na maswelo na din taga-Sasmuan. Uling atin lang Lina Cabrero. Netong ayindang lulugod Caredo. Pero maswelo naman. Atin pong pamilyang lulugod mo naman Timbaden tamo. Thank you very much for your support, my family, to the people of Sasmuan. Dahala salamat. Maniwala kayo na inalaga nina, kalingang nina. I will not fail you. Ingapong mo, ikayo po inakalandam. Ing tutubong panalangin, ikayo po sa sandalan ko, istong masakit at masakit, aldoldo na kayo pong pasalamatan at aldoldo na kayo pupuriyan. Kapamilatanan ng serbisyo at lugod ko parang mabilog asasman. Kasi bayo po, salamat kay kayo man po at tinagod at salamat kay buong Sasmuan alulugod. Aluguran ba kayo naman po? Bengin Diyos po kay kayo man. Viva Prussia! Opo, mga sandali na po. Yung po kasing nag-share na umalis na dito ngayon, sasabihan lang po si Consia Rory Magtuloy. Tuloy-tuloy ang serbisyo kay Rory Magtuloy. Mga kabalin, allow me to take this opportunity to thank one of our ongoing
outgoing Sangguniang Bayan member, Consial Ron Magtuloy. Hindi na siya unfamiliar name sa marami sa atin dahil sa ilang taon na niyang paninilbihan sa Sasman. At yung iba pa po, si Consial Carlin Peña, yan po yung mga nagsipatos po sa kanilang serbisyo sa Sangguniang Bayan. At saka si Bumulog dahil masaya siya ang buong Candaba, ang lahat ng Candabeño, si Mayor Rene, ang pamilya Estacio ay maglangge dahil sa ibinigay niyong record na kauna-unahang mayor na nahalal sa kasaysayan ng politika ng bayan ng Candaba na nanalo sa 3 rehiyon, ang Kapampangan, ang Tagalog, at ang poblasyon. Na sa aking mga labang pagpolitika, binigyan niyo ko ng record na 2 beses nag-landslide sa panalo. 12,000 noong 2022 at 14,000 ngayong 2025. Kauna-unahang mayor na four-termer sa bayan ng Candaba. Gusto mo po pasalamatan ang mga taong nasa likod, kaya nandito ko sa harap nyo at nakuha ko ang posisyon ito. Unang-una, alam ko, nanonood yung tatay ko, si Tatang Piling. At siyempre, ang kabiyan ko, pwede ba yun, si Mayora, aking anak ko, ang mga anak ko, si Rene Jr. nandyan, wala yung pangalawa, nasa Amerika, si Daisy Muning, at ang mahal kong bunso, nandyan, si Mika, na nakakaral sa akin paminsan-minsan. Nandiyan. Siyempre, yung una po ko, si Matthew Rene, si Sidney Nicole, nandiyan, si Gab Rene, at si Tam Rene. Gurbi Rene ang pangalan ng mga upo na anak ni Ramsey. No? At siyempre po, ang mga kaibigan ko naging parte ng aking panalo. Mga ganyan ko, sa national, kahit wala dito, gusto kong pasalamatan, palakpakan natin si Congressman Rinby Mondo. At ang kanyang kapatid, nakatamay ko sa maraming proyekto at programa sa Candaba, si Congresswoman Anayon Bondo. Mapinit mo yun. Ang naging kaibigan ko, nagkaroon tayo ng mga eskwelahan dito at State University, kahit wala dito, palakpakan natin. Governor dati, Vice Governor ngayon, Dennis Delta Pineda. At ang palaging naggagayad sa akin at tutulong sa atin sa susunod na 3 taon ang ating mahal na gobernador, Nanay Lilia Pineda. At ang itinuturing ko, pang-5 kapatid kong babae, nandito, in-invite ko si Congresswoman Lorna Silverio. Kayo ka. At ang special guest ko, anak ng best friend ko, kaibigan ko, lahat ng okasyon ng pamilya season, kasama ko, palagi ako nasa zona dahil siya ang nag-ilipay, magpapatuyo ka. Ako, Ilocano ako, party list Congresswoman Christian Simpson. Barkada ko sa Manila, masaya kami pagkasama ko, nandyan, kamukha mong artista, si Jay Oson. Araw mo ngayon, pero siya ang
Boss Toyo Jason. Ayan. Ang ating inihalal na dalawang board member, andyan ang maganda palagi at magandang tutulong sa atin, si board member Kay Nagin at si board member Vince Alaran. At siyempre, gusto ko pasalamatan ang mga kapatid ko. Pwede tumayo sila na lahat. Si Ate Yoli, si Kapitana Selly, si Ate Len, si Ate Emmy, si Kuya Romy, at si Kuya Ronald. Nandiyan ang mga kapatid ko, tumayo sila para makilala nyo. Nandiyan, mga ate ko. At siyempre, ang malaking pasasalamat ko, nag-landslide tayo at naka-determine ako ng dahil sa pamumuna ng tulong ng mga nanditong nakabaro ang 29 kapitan ng bayan ng Landapa. Pwede tumayo sila? Ang mga ex-kapitan na nandyan na walang sawang tumulong sa akin, pwede tumayo sila? Mga ex-kap. Siyempre, ang mga nandito SK Chairman at mga ating mga tunay na kaibigan, original man at mga bago, nandyan sila. Maraming salamat. At sa walang sawa, pagtulong ng St. Andrews Batch 82, nandyan sila. Pag tayo yung mga nakapagano sa likod, St. Andrews Batch 82, kaklasiko Batch 82 St. Andrews. At ang mga kabats ko, nagdatingan dito ng Adamson University Civil Engineering Batch 82, nandito sila. Puro graduate ng pagka-civil engineer. At siyempre, ang mga kasama ko sa munisipyo, ang lahat ng mga department heads at empleyado ng munisipyo. Nandiyan, pwede ito kayo ngayon. At ma'am, sabi kay Dr. Maging, maraming salamat. Binigyan kami si Dr. Ruel Banyo, nandito. Sa inyo pong lahat na tumulong sa akin at siyempre sa 14 na pare ng Candaba at ng mga naging parte ng buhay ko personal at laban sa politika sa pamumuna ni Reverend Father Francis Tison at ni Father Alex Balagbat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa aking pong buhay kabataan, hindi ko pinangarap ang manukulan sa gobyerno. Kaya ano ko ibigay ang ihalala ko bilang mayor ng ating bayan, inalagay ko sa aking kaisipan na ang lahat ng gagawin ko ay yung tama at malinis na panunukulan. Sa aking pungkunan, tamang panunukulan ang mga proyekto at programa na aking gagawin ay iyong habang buhay na pagkikinabangan ng bawat pamilya Candabeño. At yan po ay nakikita nyo sa maraming taong panunukulan ko na bago ang itsura ng bayan ng Candaba. Alam ko, ang kabuhayan kung bata pa ako ng maraming pamilyang Candabeño ay ang pagsasaka. Kaya kaagad bilang ulo at mayor ng ating bayan, binigyan ko ng atensyon ang lahat ng problema ng mga magsasaka. Ang mga ayudang nagagaling sa national government ay ating mabilis na ginagawa para sila ay matulungan at makatulong sa kanilang mga pamilya. Infrastrukturang kailangan ng ating bayan, kaya kaagad sa tulong ni Congressman Rimby noon, ni Governor Lidia Pineda, inilugtong namin ang daan na matagal ng pinangarap ng Candaba, ang Baliwag Poblasyon at ang Poblasyon Kapampangan Region nagkaisa na at nabuo ang bayan ng Candaba. Mga daan na hanggang ngayon ay pinapaayos namin at tabay si Congresswoman Amelor at
at si Governor Ramon Dennis Pineda at mga tunay lahat ng kailangan ng bawat barangay. Sa susunod na taon, pangarap ko, bababa ako, pinakamaganda ang bayan ng Candaba pagdating sa infrastruktura ng ating mga daan. Edukasyon na alam ko pinabasusi para lumanda ang buhay ng Cantabenyo. Kaagad ang kakulangan natin sa mga high school ay aking binuo at pinagawa. Kaya tabay si Congresswoman ang ngayon at marami pang high school ang aming gagawin. May papasalamat ako kay Governor Dennis Pineda na ibinigay niya sa maraming bayan. Maswerte po tayo na dito ang Don Honorio Ventura State University, ngayon man, Pampanga State University na ang pangalan na nagbibigay ng libreng college education sa mga Cantabenyo at mga katabing bayan natin. Na ito ang susi sa pangarap ko na ang bawat pamilyang Cantabenyo mapag-aral ng kolehiyo ang kanilang mga anak. Tayo po ang bayan sa tulong ni Governor noon Pineda na mayroon po isang hospital na pinanalaki ko na lang at gagawing first level hospital. Mayroon pa tayo dialysis center na nagbibigay ng libre sa mga may sakit dito sa Candaba.